Welcome to Donmar TV News Channel. Nag-withdraw ng kanyang kandidatura sa pagkasenador ang veteranong maumahayag na si Kabayan Noli De Castro. Sa opisyal na pahayag na inilabas ni De Castro, kinumpirma nito na hindi na niya itutuloy ang kandidatura dahil nagkaroon umano ng pagbabago sa kanyang plano. Gayunman, iginiit ni De Castro na hindi nagbago ang kanyang layunin at hangad para sa bayan. Pinasalamatan naman ito ang lahat ng kanyang mga taga-suporta, maging si Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso at ang lahat ng bumubuo sa Aksyong Demokratiko dahil sa tulong at tiwala na ibinigay sa kanya ng partido noong Biyernes October 8 nang maghain ng kanyang Certificate of Candidacy si Senatorial Race si Kabayan Noli De Castro. Mga galawan po ni Mayor Isko Moreno na nagiging kontrobersyal at uh, maaring may kakulangan siya sa kaalaman, sa history, at uh, talagang mga nangyari noon at ngayon sa ating buhay. Mga kaibigan, kaya ko po ito ay uh, ginawang topic itong about uh, Mayor Isko Moreno, ang uh, City Mayor ng Maynila na isa sa mga kandidato at gustong maging Pangulo ng ating bansa. Alam nyo, hindi po matapos-tapos ang issue doon po sa kanyang mga naunang statement at mukhang pinaninindigan until now. Yung isyu po ng Aquino family at Marcos family. Na ang kanyang dating ng paliwanag, eh parang wala yan, away pamilya lang yan. Hayaan na natin yung away nila. Ang taong bayan ay pagod na at saka sawang sawa na sa 30 taon na pinag-uusapan yung away ng Aquino at Marcos. So medyo kakaiba po ang dating niya. Kaya ngayon ang dami pong nagre-react yung nakakaalam ng history. Kaya ho pareho nasaktan yung Aquino at Marcos kasi itong Marcos at Aquino pareho itong biktima. Pareho silang biktima ng politika dito sa Pilipinas. Pareho silang nasaktan kung ano man ang nangyari nung panahon ni Marcos at ng panahon na Aquino. In other words, kaya nga sinasabi ko, pareho silang biktima. Pagkatapos ngayon, sasabihin itong gusto maging presidente ng Pilipinas na ito'y away lang ng pamilya at sawang-sawa na ang mga Pilipino sa isong ito. Yan po'y tahasang kakulangan ng kaalaman. Alam nyo kung bakit? Ganito po yan eh. Yung Marcos administration, naghawak ng ilang taon, maraming taon sa ating gobyerno at marami po rin silang nagawa. Marami silang nagawa dito sa ating bayan. Kung meron mang pagkakamali at pagkukulang dahil nagkaroon ng sinasabing Marshalo, may mga dahilan kung bakit ginawa yan. May mga dahilan kung bakit ginawa yan. Hindi naman gagawin ni Marcos siya ng ganong ganun lang kung walang dahilan. Dahil si Marcos po ay magaling na presidente at abogado yan. Alam niya ang epekto sa taong bayan ng kanyang gagawin at ginawa ng mga panahong yon. Dahil nga sa isyo ng terori ng komunista na lumalakas. Okay. Ito naman mga Aquino. Ito ay gumawa rin ng hakbang dahil sila po ay kilalang oposisyon ng mga panahong yon na ang kailang ipinaglalaban din sa taong bayan. Katulad din ang pinaglalaban ni Marcos na ang kabutihan ng bayan. Pero naglumalanga yung away nila hanggang sa nagkaroon ng pagpapalit ng administration ay biro bago nangyari yan. Nung bumalik nga si Ninoy ay uh, namatay pero hindi naman natin alam kung sino ang nasa likod nito until now. Kanya-kanya ng interpretation at paniniwala kung, ano kinamata, kung bakit siya pinatay. So unfinished business po yon So itong away na ito ng dalawang pamilyang malalaki ay ito ay para sa bayan. Ipinaglalaban ni Marcos ang taong bayan ng mga panahong yon. Ayaw niyang mahawakan ng mga komunista ang gobyerno. Ang mga Aquino naman ay lumalaban dahil sa kailang paniwala na baka naman nasasamantala ng mga Marcos ang gobyerno, kawawa ang taong bayan. So pareha silang may punto na pagmamahal sa ating bayan. Pasintabi na po doon sa ibang paniniwala. Pareho silang nagmamalasakit at nagmamahal sa ating bansa at mga mamayan. Yan po yung more or less mga pinagdaanan nila eh. Kaya talagang matagal ang usapin tungkol sa Marcos sa Takino. At, at ito'y history na. At dapat malaman talaga ng mga susunod na mga kabataan sa ating lahi na malaman nila ang totoo rito. At hindi talaga ito mawawala. Pagkatapos ngayon, sasabihin lang ng isang mayor at gusto maging presidente, away pamilya lang ito. Na parang walang pakialam ang taong bayar at huwag tayong makialam. Dahil sinasabi, away lang ito. Huwag na natin, hindi ba kayo nagsawa? Tatlong taon ang ginagawa ito. Inaulit ko yung sinabi ko kanina. Ibig sabihin niyan, hindi niya alam. Napakahalaga. Bakit si Marcos ay nagtagal sa gobyerno? Bakit siya nawala sa gobyerno? Bakit yung mga Aquino ay naghangad na magpunta sa gobyerno at naging pangulo nga yung dalawang Aquino? Cory Aquino at Ninoy Aquino at namatay pa nga yung dating senador. Yan po yung mga masasalimut na iso eh. Huwag nating ibaliwala ito. Kaya tuloy ngayon, ang dami nag-react na mga nakakaintindi ng totoong sitwasyon. Demokrasya noon, demokrasya ngayon. Sinasabi nila noon, Marcelo noong panahon ni Marcos, ngayon wala ng Marcelo. So hindi biro talaga ito. Kung yung ibang lahi, ibang mundo, ibang panig ng mundo, mga politiko, nagka-interest doon sa Marcos Aquino issue. Tapos itong gusto maging presidente, ay parang dead mat, walang pakialam. Nililin lang niya ang tanga Pilipino sa halip na manguna siya at ipaliwanag sa taong bayan ano ang away ng Marcos at Aquino? Na dapat kapulutan ng aral at demokrasya ng bansa. Hindi niya ginagawa yun. Para bang gusto, minamali pa niya at gustong pagtakpan? Abay talagang kulang na kulang ho ng kaalaman itong taong ito. Ayaw ko kayo ano po inyong reaksyon at comment niyan. Welcome po dito sa channel na ito. Ang inyong mga comment, reaction, pabor man o hindi, anti-Marcos kayo o pro-Marcos kayo, anti-Aquino o pro-Aquino kayo, ito hung isong ito ay isong pambayan hindi ito basta kakalimutan. Dahil nakataya dito ang demokrasya, nakataya dito ang kasaysayan na dapat nating ipamana ang kabutihan sa kabataan, huwag pagtakpan. Eh kung ganito ang galawa ni Mayor Isko Moreno, aba, ay eh hilaw na hilaw siya. Para maging leader ng isang bansang may demokrasya na meron 110 milyong Pilipino. Anong gusto niyang palabasin dito? Nakataya ko ang kinabukasan dyan eh at uh, ang katatagan ng Estado din sa isong yan. Maaring hindi naintindihan ng kabataan itong pinag-uusapang ito. Pero alamin po ninyo ang history at malalaman nyo ito sinasabi ko na hindi dapat ibaliwala. Alam kong mali ang sinasabi ni Mayor. At kung siya ay nagagalit or ayaw niya tanggapin ng pagkakamali, iyan ang problema natin sa kanya. Iyan ang problema niyo sa kanya. Hindi yung basta sinasabi, propaganda, papogi points, publicity, na basta nakapagsalita siya, okay na. Hindi niya alam ang implication. Both Aquino and Marcos family at mga taga-suporta nito, mga loyalista ng mga ito, masasaktan dyan sa sinasabing ibabaliwala. Para yung buhay po nakataya. Matindi ho ang pagkasira ng mga Marcos. Diyan sa nangyari niyan. Matindi rin po ang naging sakit sa kalooban at pagkasira ng mga Aquino sa nangyari niyan. Pagkatapos, babaliwala lang. Bakit mo gusto maging presidente tapos ay ah, yung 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 pinagdaanan ng malalaking pamilya para mabalik ang demokrasya, para maging maunlad ng ating bansa, binabaliwala? Anong klase naman 'yan? So, mga kaibigan, kayo po ay malayang makapag-aral, makapag-comment, react dito sa isong ito. Iba ang galawan talaga itong mayor ng Maynila na gusto pang maging presidente ng bansang ito. Maging marunong tayo, hindi po masama na maging makialam tayo sa usapin na pambayan. Mas delikado kung pumananahimik tayo at ibabaliwala natin ang isyo lalo na kung ang mga nagsasalita ay gustong mamuno, gustong maghawak ng sensitibong posisyon bilang Pangulo ng ating Republika. Ang kinabukasan ng Pilipino ang mahalaga. Hindi yung nakaraan, hindi yung ngayon. Ang darating ng mga panahon, ipagkatiwala natin sa taong may alam, may kakayanan, at hindi nang gagamit lang.